Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, may mga batang nakaabang sa labas ng gate, nakatanaw at sabik na makapasok sa loob para makalangoy at lumusong sa malamig na tubig. Pero hindi sila nakabang sa isang public pool o resort. Bahay ito ng isang pamilyang handang magbukas ng pinto para i-share ang kanilang blessing. Para sa ilan, hindi pangkaraniwan ang magkaroon ng backyard na may sariling swimming pool at hindi rin karaniwan na may isang pamilyang magbubukas ng kanilang tahanan para hayaang mag-enjoy ang mga bata at komunidad sa isang bagay na dapat ay pribado lang. Gaya na lamang ni Era Kabilangan o kilala rin bilang Mami Era ng mga bata sa Barangay Mabilog, Concepcion, Tarlac, isang content creator at businesswoman na piniling buksan ang kanyang pool hindi para sa negosyo kundi para magpasaya ng iba. Ang nag-udyok sa akin yung pagmamahal talaga sa mga bata. Kasi nakita ko silang sumisilip sa labas ng gate. Yung gustong-gusto nilang mag-swimming pero wala silang pagkakataon. So, naisip ko na bakit hindi ko buksan kung kaya ko naman magbigay ng simpleng saya para sa kanila. Mula sa simpleng pagnanais na makapagpasaya, ang bahay ni Mami Era ay isa ngayong maliit na paraiso para sa mga bata. Sobrang nakaka-overwhelm po. Masaya po yung puso ko, lalong-lalo na kapag nakikita ko silang masaya. Yung genuine yung saya nila, iba talaga yung nararamdaman ng puso ko. Hindi raw ito nalalayo sa sarili niyang kwento. Lumaki si Era nang hindi nakakaranas makalangoy sa pool. Hindi po ganito yung experience ko dati. Kasi dati, naliligo lang naman kami sa ulan. 'Di ba? Ayan mo munang mag-ulan, no? 'Di ba? Uulan 'yan, tapos doon ka pa lang talaga makakaligo or dito sa mga drainage, hayaan mo munang bumaha bago ka makapag-swimming, kahit madumi, magsuswimming ka. Eh ngayon malinis naman yung pool at may pagkakataon silang mag-swimming, then why not? Pero ang kasiyahan anya ay may kakibat ding responsibilidad. Para kay Mami Era, numero 1 rin dapat ang kaligtasan ng mga bata. Bago sila mag-swimming, may mga rules kami. Kinakausap ko yung mga yan. So, bawal magtulakan, bawal mag-away. Yan, kailangan talaga, safety talaga yung priority ko. Kasi kahit na maganda yung gagawin mo, once na may mangyari lang sa isang bata, pangit ka na sa paningin ng iba. Actually, sinasabihan ko yung mga bata na bawal mag-swimming kung hindi nagpaalam. At minsan kapag nakikita ko silang sinisipon, bawal. Bawal kang mag-swimming. Kasi yung health din nila, iniisip ko din yung health nila. Kasi kung may mangyayari, ako yung may kasalanan. Samantala, bukod sa pagbibigay ng sigla sa mga bata, ibinahagi ni Mami Era na patuloy din ang ginagawa niyang pagtulong sa kanilang barangay na labas sa social media. Hindi naman ako perpekto, pero pinipili kong araw-araw gumagawa ng mabuti. Matagal na po kaming tumutulong, lalong-lalo na sa mga matatanda. Every year, taon-taon po namin ginagawa yan dito sa barangay po namin. At marami din po kaming natutulungan na iba, pero hindi ko na din po siya pinopost or pinapakita sa social media. Para kay Mami Era, ang kabutihan ay hindi nasusukat sa dami ng salapi, kundi sa pusong may kakayahang magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Hindi naman po kailangan ng malaking bagay para makapagpasaya at hindi naman kailangan na maging mayaman ka bago ka makatulong. Simpleng bagay lang basta't galing sa puso, sapat na yun. Sa simpleng kabutihan, kapag marami tayong gumagawa nito, mas gaganda ang mundo. Doon ako naniniwala. Kaya gumawa tayo ng mabuti hanggat nandito tayo. Sa bawat patak ng tubig at bawat tawa ng mga bata, makikita ang epekto ng simpleng kabutihan. Isang paalala na sa mundong puno ng hamon, may mga taong handang magbahagi, magmalasakit at magbukas ng kanilang pintuan. Riniela Tugay, CLTV 36 News.